Ang sarap sa dagat. Mabilis maka-energize, mabilis makapag-release ng stress. Ito yung lugar na maganda mag-grounding. Grounding? Hindi ito yung nakukuryente ka. Grounding or earthing ay isang wellness practice. Maniwala ka sa hindi. Yung excess na static charge sa katawan mo ay hinihigop ng earth or ng ground. Galing, no? Kaya grounding. At sinacharge ka rin. Or yung lupa, sinacharge yung katawan mo ng kailangan mong electrons. Galing, no? At kaya maganda sa may tabing dagat kasi basa ito. Madaling dumaloy ang ground current sa katawan natin, lalo pag nakapaa tayo. At bonus pa dito yung salinase or yung salt water na nasa air na nalalanghap mo at nakiklear ang nasal congestion. Lalo na kung may sakit ka, sinisipon or matinding sinusitis at nasal congestion. Kaya kung may chance ka, mag-grounding ka na. Simple lang naman. Maglakad ka lang sa sand or ground na nakapaa. Yun lang ang requirements. Dadalo na yung electrons or kuryente sa iyong katawan at magdi-discharge ang negatives na static energy ang iyong katawan. O diba ang galing, libre ito. Kaya lagi kaming nanasa dagat o bundok kasi mas healthy ito. Mas gusto namin pumunta dito kaysa sa hospital o kaysa sa clinic. Dito na lang. Masaya pa. Kaya dali, mag-travel, mag-enjoy, and be healthy. Edi wow. Like and subscribe.